Guys, good morning. It's day 1 of glamping again. So na nga tayo ngayon sa Kawai. Isa pa nga, take 2. Hi guys, pares na kami sa Tenocho. Papunta sa Kawai. Ulit nga, ulit. Nyeta. Hi guys, good morning. May oras pa to? Time check, it's... Hoy! Nag-time check pero inisip lang yung oras. Ulitin. Hi guys, good morning. Time check, it's 5:56 a.m. and we're on the way to Kodogaya Station. So papunta na kami sa Kawai Station. So yun, see you later. May tao sa likod mo. Ano sabi? Ano ba naman ito mga pinadala namin ni Shervs? Hindi nila sure. Check out 6 a.m. I think dapat kami ni Shervs yung sige, punta. pag pina-check out kami, sisihin pa si Ken. 6 a.m. onwards pala ang check out, hindi yung 6 a.m. Alis ka na. Hindi ka niya katanong. Ano? Parang sa TikTok lang. Kanya ko isa. Okay na yan yung mahaba. Ayusin mo naman yung Ito na, papasok mo. ang sungit mo naman. Kasi inaayos ko, tapos sinabi ayusin. Paano pa ayusin yun? Yun na may maayos ko. Happy birthday! Happy birthday! Salamat! Uwi ko na ito ba mamaya? Sige nga, patingin nga ng pag-pump mo. Galing na. Asa na kayo dyan? Hindi pa kita mo na may pinapang. Pinakita mo na ano. Ang CPR yan, nabuhay ko. Oh, napatay mo na. Kanina pa tama na po. I think nalipasan na kami ng gutom. Nahilo na ako. Tagal nung pagkain. Oy, sinabi ko kay Des, diba, ano, what if mapaw yung tubig? Tapos inabot tayo doon. Sabi ko, head niya, yung airbed ba yan? Since ganon, siya lang yung lulutan. Tapos makakarating, makagusin siya, tapos makakarating siya doon. Sa Tokyo. Ano? Hawakan mo ko sa likod. Hindi mo lang hawakan. Huwag kang tumalon. Ay, sorry naman. Asan na yung mga boy? Yung mga boy? Uy, pinaka ng chika. Oh, may chika dito. Tapos may chika din doon. Tapos dito yung mga ano, yung mga cook. Anong favorite number mo sa electric fan? 4. Walang ganun. Boy, only fans. Tingnan. Kain na guys. Madam, kain na tayo, madam. Kain na ba? Kain na ba? G! Pag umitim na yan, pwede na yan. Sabi ba niya? Uy, yung pang marshmallows natin. Super lamig. Tapos dumating si Jackie Chan. Super lamig. You close it up. Close it up. Close. You shut it up. Shut it down. Okay, Shut it out. Shut up. You shut up. You shoot me down. Shoot me down. Shh. Our next lyrics. Oh, ikaw na. Talking lang. Cherry is the new Regine Velasquez. Oh, ito yung expert. Diyan mo naman nanginginig. Uy. Go, go, go. Woo, woo. May cans pa may boat. Makikita mo yung mga isda. Sila yung namin. Galing yung tubig na tumali. Galing tayo. Nag-change court po kami ng ano, kasi second quarter.
Kasi dun sa kabilang site is pang bonfire lang pala. So, Pang dito day ang camping. And I nagpa-concert. will. The words that speak for you. Hoy, wait lang yung pati ko. Kaya mo yan! Nasa finish line ka na! Gusto mo? Kasi parang gusto mo eh. Kasi diba hiniram mo yung chinelas ko? Parang gusto mo eh. Magaling, magaling. At least, naisip. Kisep. Nakapit na lang ako sa mga bato. Kapit na yung kamay ko. Ay, puta. Bye, Pinitas. Hoy, ginawang sampayan talaga yung tent natin. Colorful eh. Okay, so alas 6 na guys at magbo-bonfire kami. Hala, akala ko mapupulis si Des. Chine-check pala nila kung ano. Pero hindi nila alam yung set ng tent natin. Hindi, baka kala mga squatter kasi tayo. Baka squatter. Ay, ang ganda nung video pero yung audio. Ito ang drinks ko ngayon. It's juice. And saya nyo dyan. Anong ulam? Sinis gumagano mag-isa. Sa drinking right. liwanag mo, muling magkakakulay. Ang summer. Here. Sometimes I wish that I didn't care. But in my darkest, love the hardest. The faster I go. Hi guys. Hi guys, may sinabi. Ang ganda ng shot. Love all I can, love it till my love runs out. Give all I can, give it till I hit the ground. Tingnan mo, tingnan mo. Love my